Hi guys, today mag-invento ako ng recipe. Maggawa ako ng beetroot cake. So, may prepare na akong beetroot to. I-blender ko siya. So, gagawa ko ngayon ng beetroot cake. So, it's my first time to cook this recipe. So, ito yung beetroot. Gi-cut ko na siya. I-blender ko siya dito. Tapos, lagyan ko ng 3 egg. Ito yung flour, 1 cup. Tapos, ito yung bark ng cinnamon. Tapos, baking powder. So, ito lang yung available sa kitchen. So, ito yung gagamitin natin. So, i-blender ko na itong at saka itong sugar. So, lagyan ko siya ng 3 kutsalong sugar. So, i-blender natin yung beetroot. Lagay natin sa blender yung beetroot. So, ito na guys yung beetroot. Nilagay ko na siya sa blender. Tapos, lagyan natin ng 3 kutsalong sugar. Gusto ko itong sugar na ito. Meron pang sugar na blender din ito guys. So, lagyan natin ng konti. So, yan yung sugar natin. Tapos, lagay tayo ng 3 egg. I-blender na din natin siya. So guys, kahapon gumagawa ako ng carrot cake. So, masarap naman siya. Naubos na kaya luluto na naman ako ngayon ng beetroot. Tapos, mamaya na natin lagyan ng milk. So, ito na guys yung egg, sugar, and beetroot. So, i-blend ko muna ito. So, ito na guys yung beetroot. Naging kuha na siya. Ang tawag ng liquid. So, lalagay natin dito. Tapos, lalagay natin itong all-purpose flour. Lagyan natin na wala akong baking soda guys, kaya lagay natin ng baking powder na 2.5. So 2.5 yung nilagay ko ng baking powder. And then mix natin, mix together. Lagyan natin ng fresh milk. Maglagay tayo guys ng fresh milk. Banabanaon lang natin. Banabanaon mo. Saya diya po. Mix ko siya guys. Hindi ko alam kung ano yung kalalabasan nito, but yeah, this is my beetroot cake. Gumawa pala dito guys si Good Gelati Vlog, kaya itatry din natin magiging itsura. Lagyan pa natin ang beetroot. Wala yung mga biyanan ko dito kasi pupunta sa bank. Kaya lang mag-isa. Pero lang mag-isa guys, mag-invento ako ng luto. Tapos ang beetroot. Gusto ko siyang lagyan ng chocolate. Magkuha ko guys ng Oreo dun sa taas. Lagyan ko ng chocolate. So ito guys yung Oreo na chocolate. I-try natin lagyan. Kasi nag-invento lang tayo ng recipe. So try natin ito. At is the result. 6 pieces of Oreo. So pupunan natin siya ng white. Separate natin yung white guys. So i-blender natin yung Oreo sa butas. So kinuha ko yung white guys sa Oreo. Yung chocolate lang yung kukunin natin. Ayan na guys yung Oreo natin. Tapos lalagyan natin ng konting dude. Para ma-mix lang. Tapos i-blender natin. Ayan na guys, naging chocolate na siya. Mix natin dito.
Prepare natin yung kaldero guys. So ito yung lutuan ko, i-steam lang natin siya. So ito na yung tubig guys. I-steam natin. Lagyan natin to. Tapos ito lalagyan natin ng oil. Dito natin siya lulutuin. So i-place natin yung ilagay ng oil guys. So ito na guys. May oil na siya. So patang natin dito. Tapos ilagay natin ito. So ito na siya guys. Ito na siya. Yan. Luto na natin siya dito. So lulutuin natin siya ng 45 to 50 minutes in a low flame. So ito yung white ng Oreo. Hindi ko siya sinama. Tapon na natin yung balat ng itlog. So tatakpan natin siya guys with a cloth hair para yung moist hindi siya mapupunta sa cake. Mapupunta siya sa cloth. Okay? Bye! See you later after maluto. So, anong oras ngayon? So, ang oras ngayon is 12:17 PM. So, maluluto siya ng 1 o'clock. Bye! Kalimutan ko pala guys, lagyan ng cinnamon bark. So, ito yung cinnamon bark. Hihatiin ko lang siya, tapos iuksok ko sa cake para yung lasa niya maging cinnamon na yung lasa niya. Pero pag maluto na siya mamaya, kukunin natin. Kasi hindi naman ito siya makakain. Pampakwan lang ito siya. Pampalasa. May lasa naman siya, pero yung cake, yung lasa niya is naman. Okay. Lagyan pa natin ng more cinnamon. So ito, konti lang. Lagyan natin sa gilid. So ito na yung beetroot with Oreo cake ko guys. Tapos ito yung mga cinnamon bark. Wala kasi akong cinnamon powder kaya cinnamon bark yung nilagay ko. Tapos babalikan natin mamaya. Maluto na. Bye! So ito guys yung cloth. Ilagay natin siya sa takip. Para yung moist ng niluluto natin dito mapunta sa cloth. Hindi siya mapupunta sa cake. Okay? Apan natin siya. Hindi naman siya guys abot doon sa cake. Kaya wait natin. Mamayang 1 o'clock kung maluluto na siya. Bye! So guys, titingnan natin kung luto na ba yung cake natin. So, hindi pa siya luto guys. Kasi 42 minutes pa siya. So, tapan natin siya guys. Yan. Pero hindi pa siya luto. Kasi 43 minutes pa siya. So, more minutes pa. Guys, 1 hour na siya. Kaya, luto na siya. So, ito naman siya guys. Tadaan! Iwain na natin. Ito yung cinnamon guys. Cinnamon. Iwain natin yung cinnamon. Ayan, luto na siya. Masarap. Kasi yung nalasahan ko dito. Ano siya guys, fluffy siya. Pero para sa akin hindi siya masarap kasi yung nalasahan ko is beetroot pa rin. Ay, patay. Bagas mo na. Para sa akin guys, hindi siya masarap. Mas masarap yung luto ko kahapon na carrot cake. Ano lang
cake natin. Fluffy naman siya, pero para sa akin hindi siya masarap. Kasi nalalasahan ko pa rin yung beetroot. Kasi beetroot cake naman. Kumain ko yung lemon.